mga kabisi, ngayon ang ating pagkakabisihan ay ang paggawa nung remedy para sa simpleng ubot sipon. Sa ngayon kasi alam naman natin nagkakaubusan ng mga mga gamot katulad ng paracetamol, ang mga pangano sa ubo, sipon, ayan. Ngayon, try natin gumawa ng calamansi with snow bear, no? Tulad ito, 8 calamansi as paired doon sa mga napapanood ko sa ating mga kapatiran sa YouTube. Ayan, 8 siya. Tapos 3 snow bear. Tapos maligam-gam na tubig, no? Kaysa wala tayong pang remedy. Disclaimer lang, hindi to bayad ng snow bear tong aking ginagawa. At the same time, hindi ako doktor, hindi rin ako albularyo. Pero itong snow bear na to, tested ko na siya. Matagal ko na siyang ginagamit. Pag meron akong mga pasimulang sipon o kaya medyo mga tingate yung aking tested ko na siya na nakakabawas. Kaya let's go.
guys, ito na. Natapos ko na. Yan, yung halos tunaw na yung yung snow bear. Wala na. Tapos yan, mararamdaman ng ilong mo yung yung mentol. Ang niya, may tapang. Siguro kung kaya nyo yung tapang, isa pang snow bear ang idagdag nyo, o kaya isa pang kalamansi, kung ano yung mas prepared nyo. Disclaimer lang hindi ako doktor, hindi rin ako albularyo. Try ko lang din. Pero sa ngayon wala naman akong ubod sa wala akong sipot, pero just in case, at least meron tayong magagawa para sa natin, sa ating sarili, o kaya sa ating mahal sa buhay. Let's see. Sa Bisaya, purbaran muna natin. Asin. Tapos yung asim siya. Tapos yung snow bear, may gumuguhit dito. Maramdaman mo yung mentol. Yan. Ngayon wala akong sipon pero mukhang may benefits talaga. Sabi nga doon sa mga napanood ko, lalo doon sa sikat na YouTuber na physician, hindi siya pwedeng gamot. Pero sa yung mga simpleng symptoms, yung pinakamababang symptoms lang, maaari siya makaalis. Pero yung malala na o mayroong may infection na, hindi siya pwedeng gawing gamot. Pero pag gano'n medyo malala na, it's better na punta na tayo sa ating pinagkakatiwalaang doktor, no? Kaysa mag self-medicate tayo, kasi baka mas lumala kung palagi tayo lang mismo, diba? Thank you.